Sarap to. Almusal. Pindang. Nakakabit na. Yan. Ano yung kinepo siya? Ayan ba yung asin? Hindi naman yung asin. Kailangan dyan may pangasin itong kahit. Parang si papakat. Ang maganon. Oo, Wala, dyan mo muna. nahuli ang laban. Isang magandang morning po for today's vlog. Ang almusal po natin is tocino. Yan. Roel. Pangalan, Rowells. Meat product. Yan. Yun, no? Something tayo yun. Wala yung makain kulay. Masanting yung kanina. Kaya ako bring ko lang. Yung iba kasi, Kinukulayan. kinukulayan, no? Oh. Sa Ganda inyo. yung karne niya, no? Na. Sa inyo ko binili ito. Mhm. Kay Julia. Meron ako ng metal, buririn ko. Uwi si Ethel ngayon? Oo, kalati lang daw at ang araw ang trabaho. Hindi, panapula muli kan dito at mag-apuli. Kaya na mabiyang yung tidati. Kasi mabiyang nila. Yan ang matrapo kasi yung ano, wala nang tao sa hapon. Pag biyernes, di ano eh. Hindi na matraffic ngayon? Ang ganda ng ano, no? Oh. Ang bilis mang iwan ni Kaya nga Madel. ako burin kay. Kaya ko buritang ayoko yung may kulay. Ito, ano ba? Dapat talaga po, makanyang suli. Yung iba Parang- kulay pink, pink. no? Press. Nakakain natin yun. Yung kulay. Color. Saka konti yung taba niya, oh. Tingnan mo. Halos laman, no? Ne? Hmm? PCP yan eh. Kalahating kilo, isang kilo. Kalati. Pagyan prito ko ng tambing kasi kaya yan eh. Oo. Hindi ng tambing. Banting kinabong, bantayan ko siya Pabukal mo na asak. yung Baka tambing. mamaya, susunugin na naman niya. Ano? Hindi sanay sa Bagay ganyan. ng asak sa tanura na, inalalakuan, nakakalikuan na. Hindi sanay siya pumasak sa Kalupa pininitong kaya naman. galunggong. Yan. Ali, kalupak yan naman, o yan yung kaiba lang mo, medyo... Patakagay kalungan kaya Oh. po. Ayun, kagawad ka. Eh, mayo. Gawin po sita mo na naman, ya po sa. So, sana hindi naulan ngayon. Kahapon, hindi masyadong umulan. Yan, oh. May araw na, sumisikat na. Sumisikat na araw. Yun, oh. Painit mo na po sa. Ano ka muna. Pipirito ka. Kailangan mainit muna yung kawali, no? Para hindi titikit po sa. Pero ang ganda ng gupit mo, 7, no? Oo nga. Pag nakatalikod ka, parang guwapo ka. No? Sabi nga ni Hayden. Na? Apo, lalaki kang hindi. Sino nag-drawing sa'yo? Si Patrick, alam mo pag Nagupit. gupit alam naman yan. Puro lalaki yung ano niya. Kasi sobra ng kapal ng buhok ko. Gusto ko nang alisin yung piluka ko. Saan siya nag-gupit? Doon lang? Diyan lang. Magkano yung kanyang style? Sabi, lahat ng ano yung 50. Kung gusto mo, dadagdagan ganyan. Kaya lang, ako 50 lang. Ang gupit ni Patrick, 50 lang. Kung gusto mong bigyan ng ano ba yun, yung Tip. tip, magtitip ka. Pero kung hindi, okay din. Kasi hindi naman nag-grupa yun eh. Sila sa ano. Marami nagpapagupit sa kanya. Ay, marami. Yung taga-magalang, pupunta nga sa kanila. Kasi shooting na yun eh. Lalo ko lang. Yun, no? Fresh yung karne apo sa, no? Parang Kumikita si katutusin mo. Patrick maghapon kasi ang dami nagpapagupit dyan. Eh, di suki ka rin yan. Dahil kahit ka rin suki. Yun, no? So, tatakloban mo na. Ano bang kanya? Okay, takloban mo. Yeah. Yan. Namas mo na po. Singlan mo. Pagkatapos niya, isisinglan natin to. Ang No? dami, hindi na ubus kagabi. Yun, no? Oo, kaya din na sa atin yan. Kaganda.
Ayan, no? Hmm. Dapat na, hindi natin naubos yung ano, kanin, no? Kaya lang, napapalak. Kano? Mm. Yun, no? Yun, no? Sarap to. Almusa. Pindang. Alisin mo na yung mantika. Singko po yung mantika. Yan, no? Ayusin natin. Oh, lagay mo dito. Ay, ito. Ay, huwag mo lagay dyan. Lagay dyan. Dito mo nalagay. Yung kamay mo ba? Baka Baka yung kamay mo. Baka mapasok. Yan, no? Tapos yung single. Gagawa tayo ng single. Ay, Ba? Ayaw mahulog. buhatin kawa kay Sansi. Kay Bisa. Ha? Sansi. Ayun. Ay. Hmm. Kanta na sa kabit na. Ano Yan. yung kineputi? Ayan ba yung asin? Hindi na may asin. Kailan dyan may pangasin itang kahit. Parang si papakat. Ang maganda. Wala, no? lagyan mo muna. Nahuli ang laban. Lagyan mo muna. Ikaw, Abuas, awak ka ng tira na Sila tira. ko na. Pwede na yan. Ayan, pwede na. Hintayin mo yung gosing na lima, dear. Butig yan eh. Ano, nahulog pa yun. Ang tataran talaga yung Abuas. Tataranta ako. Nandito si Apo. Tataranta ka. Apo. Tataranta Apo. ka. Tataranta ka. At saka pakaki. Yun, oh. Yan. Ano, sa linggo, ride tayong palim. May native na manok doon, mabibili? Hindi lang. Paluluto ko saka bibe. Oh, sige, buto tayo. Ay, Oo. oo. Kaya sabihin Pag mo. nandun ka, iluluto ka ni pagluluto ka ni JR, kahit sinong bisita doon. Sige, punta tayo. Alaga. Atin po. Sama ko si Edlin tsaka si Apple. Oo. Maaga tayo, alas 5, sibat na tayo, magbablog tayo doon. Oo. Oo, siyempre. At yung bibi ka rin, at Bibi. yung manok native. Hindi ka lang pakita ng dulo. Maranon tama ko, itang alas 5. Sunday niya. Hindi na muna ako magsisimba ng Sunday. Muna ka ng battery. Oo. Okay lang. Mag-joyride tayo. Oo. Kaya sabihin ko kay Apple na. Paling, no? Oo. Di ba may sundalo doon? Naharangin tayo niyan. Wala na. Sundalo dun. Ay, sundalo pa rin? Naku. Kailang kilog kampo? Kailang kilog kampo po rin sundalo? Ano naman niya ba? Ay, naku. Ay, hindi pa nakarating ng paling si Ma. Ano, nakarating ka na? Sila po nga ba, nakarating na doon. Nung pumunta kami. Makaka- ng mga Ay, hindi ano, pa ako nakapunta doon. sila, kasi si Pat, yung nanay ni Pat at saka yung balay ko magkapatid. Kaya nakarating kami doon. Saka sino? Aabot yung Hilux doon? Oo. Baka hindi kaya ng Hilux. Si, ano nga nakarating sa bundok eh, si Manny. Sa Lauta. Doon kami nagtanghalian. O, punta tayo doon sa Lauta. Oo, may ano doon, may ilog. May pwede tayo maligo. Ay, hindi pwede maligo, kaya kahit malinis. O, sige, punta tayo sa Lauta, no? Gusto niyo pumunta tayo, pasyal tayo doon. Oo, sige. Ano tayo bukas? Ay, sa Sunday. Nature hunting. Gaya pa mo yun. Bapo. Magne-nature tayo. Kaya, ganyang... Nature visit. Day off na. Po, basta ang kakapatling mo, okay mo. Tayo ka na pa din. Sabihan mo karelo po, tama ko lo. O, kailangan ma-house ka pa. Wala, hindi nila rin ang bigil po. Ma-house ko pa, ano dito. Ali, baan ka po pa, gandahan din mga niyan. Kasi, nung kabuta mo munta. Wapin Bigla, lang kaya ako. po, kailangan ma-house ka pa. Masandi ta karatang tao mo karon do paten nga i-vlog mo lang. Tag nila naman luto rin. Oo, karistaan ko rin. Kanila pati kasi kanila vlog kapatid na amo, ali. Dakpan ka na, kapota, araw-araw ka, pinilastang dakpan na. Ali, dalagi tang ergan. Tumemulay na sobrado pak ano. At ngayon po kain eh. Sagli lang. Unang kaya Ay, ngayon vlog eh. mo, ano paten, namin, yung pato paten, Unang kaya ngayon. Vlog yak siya mo. Pwede na siguro eh. Pwede na isa ko.
Pwede na po yun. Babali lang sa Almusal natin. Yung kinangibatan. Ayan, no? Kasi pali mo lang yun. Pwede na tayo. Tayo ko pa ito. No? Buwan. A few moments later. Yan oh! Yaman. Mga di nakapit. Mga di Oh. nakapit. Isang magandang morning po for today's vlog. Ang almusal po natin is pindang, tosino, may leftover tayong kalgareta, sinangag, and then may panghimagas tayo. Bigay ng kalikasan, rambutan, tanim ni Madir. Okay? May bunga So, pa. okay, pero before that, tayo kakain. Mother, lead the prayer para suswertihin tayo. Maginig ka ang anak ng Diyos Santo. Amen. Lord, thank you na naman po sa mga binigay niyo ng grasya sa amin. Ibabalik namin po ang papuri at pasasalamat sa inyo. Hallelujah. Amen. Patato. Ako yung maragulay mo. Ba po, patatas siya gera. Ano nga, ma'am? Malasa ya? Walang may kape. Ano yan? Yung nadurog, kinuha ko, sinabi ko. Nadurog ng ano. Ito yung gusto ng anak mo? Ayan din. Balik kang malalaki. So, siyempre, love ko kayo. Siyempre, pagtatabi ko kayo. Pag ganyan. Pag nagluto kayo sa inyo, itabiyo kami. Oo nga, nagtatabi ako. Ang sarap. Yung nasa ng tosino. Parang bago lang, no? Katutosino pa lang. Ay, ikaw, makakalimutin ka lang. Kanya mo na. Ewan ko sa anak mo, bakit tayo yung... Ay, Ang sarap, no? So, matutuloy tayo. Balikan natin ang usapang. Tuloy tayo. Sa Sunday, paling tayo. Anong oras tayo? Alas 5. Alas 5. Siyempre, pagdating ng ano, Alas 6 nandun na tayo yun. hindi, mag-almusal muna tayo sa ano, sa Kapas. Macdo. Ito gusto ng Macdo to. Sa Apple. Tapos, magamsal tayo sa... Pag-aalis kami pag mga ganggang kumakain kami Ano, sa sigurado tayo. Siyempre, sigurado. oo, siyempre, tatawag ako kay JR na wag mo munang lulutuin yung Pagdating. manok at saka bibi. Iba-vlog niya. Sabi mo. Kasi maraming bibi, malalaki na yung mga bibi niya. Maganda yung view doon. Pinapagdala nga ako ng Adobo lang, no? Adobo tsaka ano. Tsaka yung luto Oo, adobo. natin. Luto natin ng ano, tawag dito, sale, yung manok. Ay, bibi. Adobo. Punta Oy. tayo sa laot. Si JR lang ang Maganda. magkakatay. Oo. Maganda yung view doon. Masang nga po ito, lauta. Yung lauta. Hindi pa ako nakapunta ron. Gusto nyo, doon tayo mananangalian. O, doon tayo mananang. Dahil natin yung pick up. Makakaikit yung pick up. Ha? Makakaikit yan. Yung kaya, yung kay Grace, naka-check doon. Amin tano ka rin? Diyan Pumunta- nga ba? Oo. May takan po kami, sakto yung birthday. Kasi daw ginanapan ng... Doon ginanap yung birthday. Sakto nandun kami. Naligaw pa nga kami, nakapunta kami, malapit na kami sa La Union. Ngayon pala, lumampas. Hinahanap namin yung ano ng Ba, alam mo yung daan yan, papupunta tayo. intersection dun sa ano, may Alam mo kates. yung pupuntahan natin. Hindi. Ako, Ano yung alam palo ko. niya? Wala kang tiwala sa akin, di ba sa monasteryo? Nakarating tayo. Hindi po, karas kaya tampatling, balo ko na yun kaya nung local na rin JR. Dadaan tayo ng Odinel niyan. Mm-hmm. Alam ko yan, Odinel. Ordinal. Tapos, Dire-diretso na yun. diretso. Ang pinakadulo niya, Santa Uliana. Ay, Nakapunta daw si Edmund po gamay ko na yung lugar na yan. Kaya alam niya na. Yung tagal kong berg-berg dyan. Yung mga tao kong dati sa bakery. Kaya pala. Mm. Nag-bakery natin siya ito. doon. Ha? May tinayong bakery doon sa inyo doon sa Paling.
Oh, mayroon palang sinayo doon. Kaya alam niya na. Alam ko, kahit pilit ko sa mata ko. Alam mo na. Sa likod ka uli na. Gusto mo likod. Yung view. Sa likod. Gusto ko yung view. Yung tayo sa likod po. Ay, ayaw ko. Bagal lang Baka tayo. bilis, ay, wag- Mabagal tayo. 60 lang tayo takbo. Ay, mainit. Baka mainit sa likod. Hindi. Nung Alis tayo pong alas 5, mga 5:30, kaya 5:40 nandun na tayo. Kagliya mo na, pala yan mingkay na. Kaya ganito na lang kung gusto mo. Ha? Magdala tayong gas ng kalabaw. Saka tuyo. Pagpaluto na doon tayo mag-aamusal. Kaya Baka doon, wala silang bigas. magdala tayong bigas. Bili sila doon bigas. Opo. Magdala tayong bigas. Dala tayo. Ano yung magdala? Maganda yung doon na tayo mag-almusal. Ya. Palutong niya, madala tayo bigas. Kakanda bigas din eh. Ng... Banta makayawis ko na matatami. Puta patinda na rin kayo. Ano Oh, sabihan ko no pa kayan. Mataya na sa amin. Ngayon naman ito kiriapol, ita nga no. Sana nga, luba, tangil ka. Itong break sabi, na tayo naman nung kingaluwa, makarinig kita anak mo. Ay, wapo. Dahil tama na nga rin po ka, dire-diretso tayo naman po yan. Hindi na lang tubig ka nga. Sana nga no. Kasi makakaroon na yan. Importante ka rin mag-vlog mo. Importante makapasyal ka. Tsaka makapasyal ko. Hindi nakakalukulan mo, taburan kaya. Wala na ka lang apusak. Medyo paborin na ako, never sa palati. Babantin na eh, ninakliran siya kanya. Ika naman yung bantin na yan. Kanyan mo yung baratan, liwas-liwas. Kutang malyari, kanya malati na maryari. Kaya po kayo kumatitig yan tao. Luwa. Maaga tayo, 5 Kaya na. matutukan kaya kayo Hindi tayo 3 na lang. At 5 tayo alas. Almusal muna tayo sa McDo. Huwag na tayo mag-almusal doon para hindi na kalat-kalat. Tapos, doon tayo mananangalian. Hapon tayo uwi. Hapon. Marami kang ibibigay sa ano, sa bundok. Maraming ibon doon. Ay, hindi ko alam. Kasi Patindiyo yung may ano dun eh, may ilog. May ilog dun. Ay, gusto ko yung ilog. Kata pong lautang nga man lang kitang Magdala tayong damit. Saan tayo dadali ni JR? Ay, sakyan. Banto Banto na yung retang, motor ko lang Maraming yan. alaman dyan. yang kitang gulo, retang pangunakan mo. Ako. Ay, retang nga po, sa akin laki ang gulot. Daalata naman dito. Dati motor ko lang yan. Hindi Clarence. Clarence, ano ba yun? May ano sila doon. Yapin nga man ang kuya Pue. Ano? Yung kaka-story, mag-listen yung nasya. Anong meron sila? May bundok. May maraming ano doon. May bayawak ba doon? May talong, may ano. Kasi nung ano, dapat punta ako ng Patling. Kung ngayon makakapunta ka na, tawag ka. Para makita mo na. Ano ba tayo ngayon? Friday na? O Sunday na, doon tayo. Dami nga, itong bundok ni Kat, bundok na ka rin. Buligos lang kayang bundok-bundok mga yan. Saan na yun? Gusto na mga bata nun, sila Sam, Shane, Janelle, makapunta sila si... Sino nag-birthday doon? Yung pa-apo mo? Hindi po, yung kapatid ng... Ah, yung Balay balay ko. mo. Ah, doon din sila nakatira? Saan mo po sila sa Patling, kaya lang pag may okasyon doon sila naghahanda. Ginagawa. Ginagawa nila doon. Mm. Narating kami, sila ba, sila Pat. Yung inobandalan niya. O, yung Innova, nakakyat doon. Hindi ko lang kitang patatay. Ay, Nung kami naman, pumunta din kami noon, dumang kami sa Sapa, sa ilog. Bumara yung sasakyan namin. Ano sasakyan niya? Yung sasakyan ng balay ni nate. Bumara? Eh, paano? Dumaan sa ilog. baka yung jeep. Hindi ba Tinulak jeep yan? niya? Sipot. Hindi, pinatulak namin kasi kumupot. Kabutpot.
Nabilao. Ba, malalim yung ano? Alin ko pagka pala magkailalam niya, Balas lalalim ko niya. no. Ginahira Kaya namin. nakalaki yung tubig, ganyan. Malit lang po yung tubig, nandito lang. Pero yung napuntahan namin paring malalim. Hmm. Pero tayo naman dumalang ka rin at dalang ka rin. No? Ni kami, ni pasubo kami. It's your cut. Nanyorka. Kakatsorka niya, barayin sa kin ni. Ngayon dala sa jeep. Yung jeep niya ang pinamamasada. Ang barayatin. Doon kami nanangalian din. Saraw, saraw. Nagluto kami po ng manok. Baby. Si JR, Hanggang gabi kami, hanggang hapon. yung tam, magam sa tamak doon. Maglilibre si Madeira. Na. So, Payday nga ba? Tanghali Payday, lang kami payday. doon. Hindi niya kalimutan yung payday. Na, hindi niya makalimutan yung Spaghetti, payday. spaghetti. Kanyaman tong... Tuwang-tuwa sila Janelle Oy. tsaka sila Kanyaman it. Lumusog sila sa ilog. Nga ka? Ang gaganda ng putis pero lumusog sa bukirin. Oo. Nilusog lang po. Ay. Kasanting kayo na Kailangan mag-sandals ka na eh, kamanyulog ng stepin. O ilan na ka-isputin na yung dalan laking Ganon. ray. Ganon. Kaputi din. Ibig mo sabihin- Hindi nang gati. Ibig mo sabihin, yung bahay ng manugang mo, tsaka yung bahay ng balay, magkatabi lang. Hindi po, malayo yung nila. Kaya lang yung na yun. Manyaman lang rin nabi nga gisang kuret. Naggano si Apong, anong pangalan? Sila Pumengga, yung mga kasama nila dyan. Si Saka yung Pumengga, anak mo, si no? Apusenyang, si nanay ko, si Junjun. Si natin nandyan din, si An-An. Dami sila nagtatrabaho na. Marami nakasama. Anong trabaho nila nun? Marami Dami. nakasama yun. Iba-iba. Yung isa nag-aalaga, yung isa naglilinis, yung isa naglalaba, yung isa nagluluto. Isahan ng luto po, isahan ng trabaho. Ang Nanay daming ko binabayaran, ano? Yung mga mayaman eh. Happy kami. Nanay ko nagluluto. Siya po. Ano yun? Hindi, ang nauna po dyan si Apmengay, si Apsenyang. Nanay ko. Ah, sila nauna lang si ang- Amin ngayon ng trabaho. Oo. Sila lang muna yung tatlo. Bata pa si Amin ngayon, no? Bata pa. Nung umalis si Apmengay, si Apsenyang, ang nanay dyan, si Junjun, si An-An, nanay ko. Ang nanay ko ang pinakahuli-huli dyan. Siya natira. Okay naman ang sahod. Okay naman yung sahod nila dyan. Kaya lang maliit lang, di ba yung dati maliit lang ang sahod dyan. Magkano ang sahod ng nanay ko dyan? 2,000 lang yata o 2,500. Kung yun. Yung Anak niya Share busa. niya. Yung sa ay, kanya. hindi, nakidyan pala kay Robert. Yung kay Sally, kay Bapang Putik yun, pinagbili. Yung sa amin naman, yung tatay ko, pinagbili ng 10,000 yung doon sa kabila. Si Sally, anak ni Papa dito. Oh, yung... Yung bunso. Oh, yung si Yun lang Robert. ang babae, di ba? Yung kay Robert, maganda yung una siya eh. Oo, masang tingin. Si Robert. Mababandito niya po ito. Ah, binigay kay Robert. Binili. Robert, ay kay... Abet. Oo. Sally na. Sally niya ang babandito niya. Lili ang dalan. Kahapon lang nung bumili ako ng... Ay, Sally wala niya po nga ito. puso. Magobra yung kaman eh. Nagpipila pa dito si... Kaya Tinawag ako. babanduton. Oo. Babandito kaya ito. Tangkeni. Pina, dire-diretso. Para-pareho po yan eh. Babang putik. Gaano kalapad sa isip mo dito? Ah, medyo malapad-lapad yung kaya eh. Ang bahal makanante mo. Yung kaya kami siguro, kaya mo, ang kaya kitang ating kaya po. Kitang ini ating makalagsang kaya eh. Saan makaragsa? O, magpaalam muna tayo. Hindi pa habang iniisip niya pumasa. O, salamat po sa panonood. Nawili kami sa istorya. Nawili kami sa istorya. Pasensya na po. Mag-ingat po kayo kung saan man po kayo naroon. Salamat po sa walang samang pagtangkilik ng YouTube channel namin. Hanggang sa muli po. Bye-bye po. Ingat po kayo lagi. Madali